Yo guys, musta kayo? Um, Nakita niyo mahaba na yung buhok ko. Gugupit tayo. Since day off natin, wala naman magawa. So, papakita ko sa inyo kung paano magupit ng walang barbero. Yan. So, gagamitin ko lang naman ito. Rubber headband. Ito yung pinaka-guidelines niya kasi para pumantay yung kanyang linya. Mahirap na kasi taman siya. Ayan. Pwede ng basketball. Ayan. So, mas maganda ito sa linya. Ayan, ito. Ayan, teka natin patay. Ayun, dun. Ayos na. Make sure yung sa likod pantay din. Kaya nakakapakal man siya. So, ang gagawin natin muna ngayon, bali dalawang razor gamit ko. Isa kasi ito sa kaya. Itong pwedeng malaking adjustment. Mas maganda. Magaan pa. Okay, let's proceed. Yan, medyo malinis na yung likod. Malinis na yung harap pala, yung gilid. And let's proceed sa likod. Tapos na yung gilid, malinis na siya. So ngayon, tatanggalin natin siya. Yan. Ayos na, tapos na. Ngayon, magbabawas tayo sa ibabaw. Madali lang naman, kapakapa lang. Kaya okay na siya, di ba? Ngayon, dapat ito muna. Itong kagandahan itong gunting, razor na to. Marami siyang guide. Hindi kaya ng ibang razor, kaya nito.
Now, final touch. Ito yung tatanggal tayo niya. So, gagamitin ko ito is close. 1. There you go. Yun guys, gwapo na ulit. Sana ay may nakuha kayong idea. Time buhok. Dali lang naman. Actually, it's been 5 years kong ginagawa to. Kaya yun. Tsaka mahal din. Pag kinonvert mo sa atin, nasa 300 dirhams, pesos. Kaya malaki din natipid ko. Tsaka at least, nakukuha pa yung gusto kong gupit. Kaya yun, gwapo na ulit. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘 Para mas magaling pa ako sa barbero. Anyway, maraming salamat po sa panonood nyo rin. Sana po patuloy po nating panoorin ang aking vlog. And shoutout po pala kay Abigail, Miss Abby, salamat sa pag-support sa aking YouTube. Kaya yun, kati, maliligo na ako. Okay. Thank you for watching, guys. Until next vlog, this is Onin Torres. Peace out. 다 지쳐 그만 널 놓칠까봐